sabi niya ng biopsy, naisip ka agad na pagbalik nito ng resulta, it's either stage 3 or 4. Kaya, nagano ako sa Panginoon na i-guide niya kung sino ang dapat punta. Biglang nag-ano sa isip ko, si Doc na naririnig ko na rin siya sa programa sa radyo. Programa niya sa radyo. Sinabihan ko yung miss ko. Lang natin sabi ko, si Doc, hindi na tayo pumunta. Dating ko dito, pinabasa ko yung result ng ultrasound ko. Tapos sabi ni Doc, i-try daw itong ano. Pinainom nila ko ng amazing po at saka yung juice ng 3 o'clock. Tapos sinabi niya ko na ang susunod na gagawin ko, uminom naman before dinner. 6 o'clock, uminom na naman ako. Nung matutulog na kami, straight yung tulog ko umaga. So ano, talaga maganda yung tulog mo. Oo, maganda. Biglaan nga, nagtaka nga isa. Dati, hinahirapan ka matulog ng straight. Hindi ako makatulog. Hindi ka makatulog. So may improvement ka agad. Kaagad. Kinamagaan, yung ini-expect mong sakit bago mag-ihi, talagang sobrang sakit. Nawala na. Yung sakit ng pag-ihi mo, wala. Before mag-ihi, at pagkatapos mag-ihi, sobrang sakit. Nung nakainom ka ng Amazing 4, nawala. Wala. 2 beses ko lang uminom, 3 at saka 6. Pag-ihi ko ng umaga, wala nang dugo. Pero malabo pa rin. Malabo pa rin. Pag last time naman, uminom ako. By 1 o'clock, pag-ihi ko, maputi na. Clear na. Clear na. Dati dugo ang inihi. Oo. Wala nang sakit talaga akong naramdaman. 24 hours. Wala pa man 24 hours. Wala pa 24 hours kasi 3 o'clock ako di awit. 22 hours pala. Puti na yung ihi ko. Yung kaya doon ako nagsabi sa ako. Talagang kailangan mo talagang tawagin na amazing. Tingnan mo nung yan nangyari sabi ko sa akin. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, wala na po akong nararamdaman ng sakit kahit ano. At saka bigla pong lumakas yung ihi ko. Dati mahina. Pati yung stamina mo, sir, maganda na ano mo. Maganda na. Wala yung parang mabagal ba yan. Oo. Mabilis-bilis na ako ngayon maglakad. Nararamdaman ko rin sa sarili ko. At saka pinagpapawisan na kayo ngayon ng maganda. Sobrang pawis mo. Nalilitos yung katawan mo. Sobra. Gumaan talaga ang pakiramdam mo. Parang it's a miracle. Okay. Kaya sabi ko sa miss ko, kailangan talaga ang amazing talaga ang tawag dito. Kaya pala, sir, because nangyari sa iyo, marami kang ka-opisina na dati na pinapapunta mo dito. Dahil sa gusto mo rin silang matulungan. Iyo po, kailangan. Kasi ang hirap mahal ng gamot. Opo. Balisa po, pag nagkabalisa tayo. Ay wala silang magawa. Oo. Iniisip na lang palagi yung sakit. Oo. Saka yung pag na-hospital, baka maubos yung pinaghirapan ng napakatagal na inipon. Yung unang 2 babae na katrabaho ng asawa ko, yun nga, pati yung papa nila, yun din pares din sa akin ang ano, wala na, okay na sila. Kaya, kumbaga, magaan na sa pakiramdam nila kasi yung parang inisip ng burden sa kanila, wala na. Okay na. So, congratulations, sir. Talagang anong nangyari sa inyo, himala. Ako kasi, sir, ang sa akin dyan, ang magaling parati ang Panginoon Diyos. Ginagawa lang instrumento itong ating mga produkto. So, congratulations, sir. So, sa mga nanonood, sir, ng ating mga kababayan, ating mga kamag-anak at yung bigan natin, ano po ang meron? Punta nyo na ito si Doc para hindi na kayo magkaroon kaagad ng solusyon ng problema nyo. At magkaroon ng peace of mind. Peace of mind. Yan ang importante. Masarap mabuhay na walang sakit na niyaramdam. Okay, sir. Congratulations and mabuhay po kayo. So mga minamahal kong kababayan, ito po ang ating isa nagpapatunay, si Raul, na talagang umihi na po siya ng dugo, hindi na makatulog ng mahusay. Pero nung uminom po ng ating mga amazing products natin, ito lalo ang Amazing 4,
And one day lang po yung pag-ihi niya ng dugo nawala. Yung nakatulog rin po agad siya ng mahimbing. At ngayon po, 1 month pa lang, ay tuloy-tuloy po ang kanyang paggaling at maliksin ng lumakad. At yun nga po, sabi niya, parehas kami pinagpapawisan. Kasi pag pinagpapawisan, may po tayo kasi nalilitoksipan. So sana po sa lahat nating mga kababayan, mayroon mag-atubili na kung hindi po malayo man po kayo, pwede po ninyo akong tawagan. I-search lang po ninyo ang Doc Joey Bitito page, i-like lang ninyo or i-follow para po kung ano man po ang concern ninyo, may chat po ninyo sa amin. At kung kayo naman po ay gustong pumunta sa amin, dito lang po tayo sa harap ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dito po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. At gusto naman mag-text sa atin sa 0998-975-8121. Kasi po kami andito para tulungan po kayo. Ang aming pong mandate galing sa Panginoon Diyos na lahat ng tao dapat natutulungan. At iisa po ang lahi na bilang isang Kristo. Hello everyone! Diyos marhay na pagkahapon po sa Saindugabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So yan, magribanan po kita hanggang 6:30 in the evening. Ayan, so my name is Miss Len. Ayan, so maraming salamat po sa mga client naman natin today na nag-avail po ng ating mga amazing products. Ayan, so ang dami naman po natin ng mga baguhan. Ayan, so baguhan po natin ng mga clients. Ayan, so iba't ibang lugar naman po yung nakasama natin ngayong araw. Ayan, so Saturday. Ayan, so happy weekend po sa Indugabos. Ayan, so ngayon po ay bukas pa ang ating office. Ayan, so nandyan po si Doc Joey Bitito. Ayan, so Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So bukas po kami as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so mag-text lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So yan po yung official contact number ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so kanina, ayan, so marami po yung nakinig, ayan, sa interview po ni VP Henry Maceda. Ayan, so may pumunta po dito kanina after po ng interview kanina. Ayan, si Tatay, isang avid listener po natin sa DCGB radio. Ayan, so may diabetes si tatay at hindi na po halos nakakakita. Yan. So, medyo blurred na daw. Yan. So, yan. Pinainom po namin twice a day Amazing 4 at yung ating Amazing Coffee Mix. Yan. So, may aray din si tatay. Ayan. So, lagi daw nakaantabay sa atin. Ayan. So, lagi daw tayong pinapakinggan. Diba? So, yun. Maraming salamat po sa mga patuloy po na nakikinig sa amin. Ayan, every 5:30 to 6:30 in the evening. So, bukas po, Sunday edition. Ayan, so siguro ako po yung makakasama nyo bukas from 9:30 to 11 a.m. po yan. So, daily program except
Wednesday po yan, 'di ba? So, ang office din po namin, Monday to Saturday, from 8 a.m. to 6:30 in the evening. So, kanina pagdating nila, so may client na po na naghihintay sa office, 'di ba? So, from nito, ayan. So, ang dami na po namin natulungan dyan sa nito, 'di ba? Iba't iba pong karamdaman. Isa na po dyan si Tatay Alfredo, Dr. Dadea, ayan. So, lagi natin siyang name-mention dito sa ating live streaming dahil nga siya po talaga ay natulungan natin during nag-take ng ating products na Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 Capsule. Kasi depende po sa budget, but then yun nga, 'di ba? Kung ano yung kaya natin na budget, yun. So, dun din po namin kayo bibigyan ng dosage or sa mga capsule natin. Kasi yun nga, yun, so lagi natin sinasabi, yan, nakadepende tayo sa budget. Yan, so kanina nag-avail yung dalawa, tig 15 days. So, babalik sila by October para i-continue, 'di ba? Kasi hindi naman natin sila mapipilit kung ano talaga yung kaya lang na budget. As long as na magpasalamat tayo dahil may nailikom tayo na budget para makapag-start na tayo. Yun, so sabi ko nga kanina, kaisa naman tayo po ay maglilikom ng good for 1 month na amount. Pero yun nga ay talagang kumbaga linilikom pa natin, hindi pa natin siya mabuo. Except na may hawak na tayo na pera na makakapag-start na tayong mag-inom ng ating mga products. At least, hindi pa man at nauubos yung ating iinumin, may mga, kumbaga may mga naiipon naman tayo na good for another 15 days. So, hindi natin sila pina-force or talagang ini-stress, 'di ba? Kasi 'di ba, yun, stress is the number 1 killer. Ayan. So, mental health. Ayan, kaya po ayan, ingat-ingat tayo at i-manage po natin yung ating stress, 'di ba? So, lahat naman ng tao siguro dumadaan sa stress, lalo na kapag nabanggit na yung bayarin ni Aleco. Ayan. So, ngayon talaga tumataginting naman ang bayarin natin sa Aleco. Ayan. So, dun nga, 'di ba? Sa ginubatan na yan, kapag hapon na talagang nagpaparamdam na yan lagi si Aleco, 'di ba? So, lagi araw-araw na may mention, 'di ba? So, yun, again, sa ating mga products from Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 Capsule, lahat po yan available pa dito sa ating office. Ayan, so mag-text lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey. Ayan, so sa Smart, again, we have 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. And so, free health consultation po kay Doc Joey. So, mag-text po kayo, 'di ba? Kung na-save nyo na yung number ni Doc Joey, mag-text na po kayo kung may mga katanungan po kayo pagdating po sa inyong kalusugan. Kasi, aanhin nyo yan, itatago nyo yung cellphone number ni Doc Joey, hindi naman kayo nagme-message, di ba? Na marami kayong pwedeng itanong sa kanya pagdating po sa ating kalusugan, di ba? Hindi naman natin sinasabi na talagang expert na si Doc Joey pagdating sa kalusugan, but then yun nga, di ba? Masasabi natin na talagang ma-share din siya sa inyo kasi nga 'di ba, umantong po siya sa edad na 70 years old without maintenance, or kumbaga wala siyang mga iniinom na mga gamot, at the same time po wala siyang mga aray-aray, at the same time po wala siyang iniindang mga sakit, 'di ba? So talagang masasabi natin na may mga i-share po siya sa inyo. Kaya naman po, 'di ba? Magtanong po kayo, mag-text po kayo sa kanya para din po, 'di ba, matanong at masagot din po yung gusto ninyong maintindihan, malaman po pagdating sa inyong kalusugan. So dito sa atin, 4 lang na pong capsule. Again, we have Miracle C, Mega A, Multi 5, and si Mega 1 Capsule.
at lahat po yan sa lahat ng karamdaman na meron po ang isang tao. Even though, yun nga lagi natin sinasabi na kahit po hindi natin alam na may iba pa tayong iniindang or hindi natin alam na may iba tayong sakit, so lahat po yan aayusin na ni Amazing 4 or ni Mega 1 Capsule. So, kinagandahan, kahit hindi pa natin alam na may sakit na tayong ganito, i-correct na po nila yan. So, ang importante, 'di ba? Masunod po yung mga pag-inom natin ng ating mga products. Kaya naman po sa mga baguhan po natin ng mga clients na almost a month pa lang po na umiinom ng ating mga capsule, na kayo po ay ramdam na ng kaginhawaan or kumbaga naka-feel na kayo ng maganda, 'di ba? Huwag niyo na pong puputulin. So, huwag niyo na po munang tatanggalin kasi yan po, kumbaga monitoring pa lang tayo diyan. Hindi pa tayo talaga totally okay. Kumbaga nga doon sa ating sakit, dumaan tayo ng ilang buwan, ilang taon or kumbaga ilang taon ka nang gumagastos pero andyan pa din po ang inyong mga health concern. During nag-take kayo ng Amazing 4, mga 1 month pa lang magaling na kayo at tinanggal nyo na agad. So, wala pong ganun. Kailangan po muna natin talaga totally na ma-sure na okay na talaga yung ating health concern. Or even po na talagang okay na, normal na lahat. So, wag na po natin tatanggalin siya. So, pwede kayong magbaba ng dosage, but then hindi na po natin siya kailangan tanggalin sa buhay natin. Huwag na natin kakalimutan kasi po, siya yung naging daan kung bakit po naging okay tayo sa ating mga health concern. Kung bakit nanumbalik po yung ating sigla, yung ating resistensya sa pagiging malakas at healthy. So, kailangan natin siya everyday. Ano man po yung maging, kumbaga masagupan natin na sakit, at least may panlaban tayo, may pangsangga tayo, may pang-shield tayo, 'di ba? Dapuan man tayo like ng mga virus na 'yan, at least may pang-shield ka, tamaan ka man 'yan, mas madali kang makaka-recover, 'di ba? So, 'yon. Ayan, sa may mga katanungan po regarding sa health concern, so, mag-text lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito. Or if ever naman, i-text nyo na kung anong pangalan, anong edad, taga saan, at ano po ang inyong health concern. Para madali, di ba? So, bukas, I don't know kung bukas po kami dito sa Legazpi. So, Sunday po yan. Ayan, so, but then siguro, ayan, so mag-open, siguro hindi namin alam kung anong oras. But then, mag-text muna kayo kay Doc Joey if ever na pupunta kayo dito. Kasi marami po ngayon transcend. Ayan, so good luck po sa mga magti-take ng exam bukas. Ayan, so yung mga transcend natin dito, mga taga iba't ibang lugar. Ayan, so wish natin na lahat po sila ay makapasa. Ayan, so sila Miss Nicole, group ni Miss Nicole, group ni Miss Cheryl, group ni Florine, ayan, ni group ni Dan. Ayan, so wini-wish natin silang lahat, lahat man na magte-take ng board exam bukas. Ayan, so lahat po sila makapasa, 'di ba? Kasi gusto natin, hangad natin na masaya lahat. Hindi lang para sa isa, hindi lang para doon sa kakilala natin, bagkus po sa lahat, 'di ba? Kasi kumbaga pair. Yan, pair sa lahat ng bagay. Yan. So, hindi lang kumbaga para pang sarili lang, kung ano lang yung mga gusto natin, 'di ba? So, hangad natin na pangkalahatan po. Katulad ng ating mga products, Amazing 4, pangkalahatan po siya. Kumbaga, overall lahat ng ating problema sa loob ng katawan, 'di ba? Ayan, so maraming salamat sa lahat ng nagtiwala po sa amin, lalong-lalo na po kay Doc Joey Bitito. Ayan, so pangalan pa lang, 'di ba? Talagang Jose. Ayan, so Jose, ano yan, 'di ba? Talagang pangalan ni Jesus. Ayan, so yan, so sana sa mga magte-text po, ayan, so mag-text na po kayo sa kanya para po, ayan, makapag-start na po kayo. Ayan, so sa mga mag-a-avail po sa Manila, ayan, so may main office po tayo sa Manila.
Ayan, so pwede kayong mag-text or mag-call dito sa ating numero or dito naman po sa ating office sa Manila. Ayan, so Unit 218, Pacific Regency 760, Pablo Campos Street, Malate, Manila. Ayan, so yan po yung ating main office. Again, Unit 218, Pacific Regency 760, Pablo Campos Street, Malate, Manila. Ayan, so contact number po 0908 1222285. Again, apat po yan na 2. Ayan, so 0908-122285. Ayan, so contact number naman po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito. Ayan, so we have 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan, so free health consultation, Monday to Saturday po yan. At magpakonsulta na po kayo. Kung ayaw nyo pong maoperahan, ayaw nyo maputulan, ayaw nyo pong lumala o lumubha ang inyong karamdaman, ayan, so punta lamang po kayo sa ating booking office. Ayan, so dito po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City and Front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So bukas po kami as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ayan, so ang bilis ng oras, ang bilis ng panahon, 'di ba? So yung iba nga nanganganak pa lang, makikita mo naglalakad na agad yung bata, 'di ba? So ang bilis. Ayan, kaya po bawat minuto, bawat oras po, bawat araw na lumilipas, sana nagawa natin lahat ng gusto nating gawin, lahat ng gusto natin na marating, 'di ba? Huwag po natin na papalipasin 'yan, 'di ba? Kaya naman, ayan, so gawin na natin yung best natin. Ayan, so ako nga, 'di ba, lahat na pinagsasabay-sabay natin. Yan, so ang mindset ko kasi kapag napagod ka, 'di ba, magpahinga ka. So wag lang susuko kasi kapag sumuko ka na, yan, talo ka talaga diyan. Yan, so kahapon nga after ng live, 'di ba? Nag-live ako kahapon from 5:30 to 6:30. So nahiga-higa ako doon sa sopa. Ayan, so naglaro ako ng games. Ayan, so swerte naman, 'di ba? So ano ko kasi yung naglalaro ako ng color game. Ayan, so paglaro ko, ayan, so nanalo ako 100 ng tatlong color. So nag-spin. No, nag 100 times. Ayan, so grabe. Ayan, so konti-konti lang, 'di ba? Kumbaga palipas oras lang na pangpasaya, 'di ba? So wag lang na abusuhin. Yan, kasi kung may disiplina po tayo sa ating sarili, ano man po yung mga ginagawa natin na hindi dapat, ayan, kung may disiplina po tayo or may control tayo sa sarili natin, at least, kumbaga talagang magagawa mo, ayan, may limitation kung saan lang talaga, 'di ba? So, pero kung talagang dyan na, ibubuhos na natin lahat ng oras natin, lahat ng panahon natin dyan, talagang wala pong mangyayari, 'di ba? Sabi nga, subok lang, subok ng subok hanggang sa napatunayan mong ito na yung way. Kaya naman po, yung mga umiinom din ng ating mga products na Amazing 4, Amazing Trio or si Mega 1 Capsule, kung kayo naman po ay baguhan, 'di ba, na hindi pa man po umaabot ng buwan, hindi pa man umaabot ng 3 months or 6 months to 1 year, depende po sa inyong health concern, huwag po kayo basta-basta susuko, 'di ba? Kasi nga, 'di ba, lagi po namin sinasabi sa inyo na nakadepende din po yan sa process ng katawan po natin. Yan. So, lagi natin sinasabi na bago man kayo, 'di ba? Bago kayo pumunta, lahat yan. Bago man po kayo napunta dito kay Doc Joey, talagang dumaan na po kayo sa maraming gastos, maraming hospital, maraming gamot na ininom. Kaya naman po, ayan, sa mga nag-take ng ating mga products, wag naman po natin na talagang after 1 week, 1 month, or ilang buwan na gusto natin na talagang okay na yung ating mga health concerns. So, wala pong ganon, 'di ba? Kayo nga, nagtiyaga kayo ng ilang taon, yan, so nandyan pa din ang inyong health concerns. So, dito po, wag po kayong
maiinip. As long as na sa 1 month, or sa 1 week na pag-inom po ninyo, may mga nagbabago na. Ayan. So, yan po. Continue lang po yan. As long as na kino-continue natin, umabot tayo sa point na talagang okay na yung ating mga health concern. Ayan. So, talagang masasabi natin siya na doon natin na makikita. Yun. So, kailangan po natin commitment sa ating sarili, 'di ba? So katulad din 'yan ng mga pangarap natin sa buhay. Kung gusto natin marating yung dream natin sa buhay, talagang pag-iigihan mo. Iisipan mo ng mabuti kung ano yung mga dapat gawin. Kung nakikita mo na doon ka nag-grow ka sa isang bagay, so idiretso mo. Kung hindi, kailangan mo siyang itigil at humanap ng ibang paraan, 'di ba? So, kung alam mo naman na nalulugi ka sa isang bagay, bakit ka pa doon diretso? Bakit mo pa siya ipagpapatuloy? So, ganun din po sa mga products natin. Kung nakakita na kayo ng kagandahan, huwag nyo na po siyang tatanggalin, 'di ba? So, kanina maraming nagsibalikan ng mga baguhan, maraming nagsibalikan ng mga datihan, 'di ba? So, sila kasi, kumbaga, commitment na nila sa buhay nila, yung mga products natin. Kasi ito na yung naging way kung bakit sila hanggang ngayon ay malakas, katulad ni Nanay Aranya, buong pamilya po niya umiinom ng ating mga products. So, last time, nag-avail siya ng ating promo sa Mega One Capsule. So, yun, ayan, paparating na po yung bagong stocks natin sa Mega One Capsule. Kaya naman po, ngayon po ay may old stocks pa po kami na Mega One Capsule. Kung gusto nyo po maka-avail, mura sa ating Mega One Capsule, mag-avail na po kayo agad. Kasi nga po, kapag dumating na yung bagong stocks natin sa ating Mega One Capsule, babalik na po tayo sa dating presyo. Bakit? Kasi nga po, yun po ay bago. Yan, galing pa po yun sa ibang bansa, dumaan sa masusing pag-aaral, ayan, talagang mahal pa siya, 'di ba? So 3.5 babalik na po sa 3.5 kasi dati po 4K. So ngayon binabaan ni Doc ng 500 kaya po 3.5 na lang. So ngayon may promo tayo sa Mega One Capsule. Kaya naman po magsadya na sa ating opisina. Ayan, so dito lamang po 'yan sa Barangay 18. Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pumunta na po kayo habang may promo pa. Kasi kung ngayon pa lang nga, ay reklamo na tayo ng reklamo sa presyo, what if pa yung dumating yung bago, 'di ba? Kaya yan, samantalahin nyo na, mag-avail na kayo ng marami habang may promo pa. Yan. So, kanina maraming nagsibalikan na sa atin kasi yun nga ay hinahabol nila yung promo. So ngayon nandito si Ma'am Christina Avila, yung ating top referrer din sa mga client natin kasi during time na natulungan po natin sila sa kanilang health concern, pati mga pamilya niya, at siya po ngayon po ay nagre-refer dito sa atin ng mga clients. So ngayon yung mga ginastos nila, unti-unti na pong naibabalik sa kanila or more than pa doon yung naibalik sa kanila during na nag-refer po sila dito. So ngayon, dito po siya ngayon nagstay sa atin kasi bukas, ayan, magte-take po ng exam yung kanyang anak. Ayan, so, kaya, ayan, dito na sa atin check-in. So bukas, bibili po siya ng ating Mega One Capsule. At the same time po, yung ating marinated special bangus. Ayan. So, ang dami, diba? So, naubos din pala ngayon yung ating pili nut candy. Ayan. So, talagang inubos na ng ating distributors dyan sa Ginubatan na si Ma'am Herlene Pabelonia. Ayan. So, dyan po yan sa harap mismo ng Gata Hospital. SNDT Express. Ayan kay Ma'am Herlene Pabelonia. Diba? So, nag-avail din po siya ng 6 box Maggie 8 coffee, 6 box multi-5 coffee, and 6 box na amazing coffee mix. Ayan. So, yan yung mga in-avail ni Ma'am Herlene Pabelonia. Ayan. So, dumaan dito si Kelly. Ayan, si Miss Kelly. Ayan, nagtatrabaho ito sa Legazpi Savings Bank.
dyan sa ginubatan. Ayan. So, ang bait ng anak ni Ate Hailey yan. Ayan. So, dumaan pa dito, siya pa nagdala ng pasalubong sa akin. Ayan. So, thank you so much, Pili. Ayan. So, katulad din ito ng mama niya. Talagang, every time na pumupunta ako dyan sa ginubatan, lagi akong may libre na Coke float. Yan talaga mga paborito ko. Ano, yung mga mga drinks na may mga berries. Ayan, so ang sarap-sarap talaga. May price. Ayan, so yan talaga yung mga paborito ni Miss Len. Anyway, so sabi nga ni Doc Joey, bata pa naman tayo yan. So, habang bata pa, kumain ka na kumain. Baka nagkaedad ka na, diba? Magkocontrol na tayo. Ayan, so anyway, yan, lagi lang may pangsaga kami. Yan, Amazing 4, Amazing Trio, or si Mega 1 capsule. So, kasi nakakatakot din ng kain, lalo na kung wala tayo protection sa ating katawan. Kaya naman, ayan, so, habang kami po kahit kumakain ng mga bawal, ayan, so, umiinom lang kami ng ating mga products, 'di ba? So, yun, sa mga gusto magpakonsulta, yan, mag-text lamang po kayo sa ating CEO na si Doc Joey Bitito, again sa 0998 975-8121. Again, we have 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan, so free health consultation po kay Doc Joey Bitito, di ba? So, yun. Ayan, sa may mga katanungan po, ayan, mag-text na po kayo. So, mga ilang minutes pa po. Ayan, so, mabe-break po kami. Ayan, so may paparating po kasing guest from Masbate, I think. Ayan, so, mamaya-maya pa naman, 'di ba? So, habang ngayon, dahil nandito pa tayo, ayan, so, mag-share na po kayo ng ating live streaming or i-follow nyo na po yung ating official Facebook page na Doc Joey Bitito. So, dyan po kami nagpo-programa Monday to Saturday, except, ayan, so nalobat na siya, except Wednesday, diba? 5:30 to 6:30 except Wednesday. From Sunday naman po, from 9:30 to 11 po yan, diba? So, nakasarado kasi dito. So, wala tayong remote sa ating aircon. Ayan. So, kulob na kulob si Miss Len. Ayan. So, yun. Ayan. So, ang ating office again sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan. So, available din po yung ating mga products po. Diyan po yan sa Dorotea Resort and Spa. Located po yan sa Purukwan, Barangay 80, Barangay Kahugutan, Bahakay, Albay. Ayan, so na mental block na si Miss Len. Ayan, so Purukwan, Barangay Kahugutan, Bahakay, Albay. So pwede kayo dyan mag-swimming, pwede kayo dyan mag-relax, mag-enjoy, mag-rejuvenate. Ayan, so makakapag-relax kayo dyan kasi may swimming pool at syempre, kumbaga walang ingay, yan talagang makakapagpahinga kayo ng maayos. Diyan yung magandang area which is talagang makakapag-relax kayo. Kasi yan katulad ko talagang hindi ako pwede sa ang bahay sa tabi ng kalsada kasi nga yan talagang maingayan lang ng konti, makarinig lang ng konting galaw, talagang nagigising na ako niyan. Yan. So, kaya ngayon, naka-stay kami doon sa yan talagang, ayan, wala talagang ingay, kaya diretso yung tulog natin. At nakakapagpahinga tayo ng maayos. So, kailangan natin, syempre, di ba, peace of mind. Yan. So, na makakapag-relax ka, di ba? Makakatulog ka ng maayos. Ayan, sa mga hindi po makatulog, ayan, so, inom kayo ng Mega 1 capsule, ayan, so, makakatulong po yan sa inyo. Ayan, kung ano man po ang inyong mga health concern, handa po yan solusyonan ng ating mga products from Amazing 4, Amazing Trio, and si Mega 1 capsule, diba? So, kailangan lang po, diba, so, uminom, sundin po yung advice ni Doc Joey Bitito. At syempre,
kung kailan kayo babalik na dapat ay bumalik po kayo. Kasi kung hindi na kayo babalik at puputulin lang po ninyo ang pag-inom po ninyo, 'di ba? Sayang ang sinimulan po ninyo yun. So katulad sa bahay ninyo, 'di ba? Kung magpapatayo kayo ng bahay, hindi nyo naman tatapusin, so sayang. Ayan. So kaya kung alam mo sa sarili mo na kailangan mo siyang tapusin, ipatapos, syempre, 'di ba? Talaga kailangan mong gumastos. Yan. So katulad din ng mga anak ninyo, gusto niyo makapag-aral at makapagtapos, kailangan niyo siyang suportahan. Ayan. Katulad ngayon, yung mga magbo-board exam bukas. So kailangan talaga nila ng support po na ninyo. Ayan. So yan sila Miss Nicole nga, ang layo pa pinanggalingan, from Naga pa sila. Yan, so kasi si Miss Nicole, ayan, so galing na dito nung last final review nila dyan sa Astrodome, at ayan, nagustuhan po yung place natin. So bumalik po siya at ang dami pong re-recommend ni Miss Nicole, ni Miss Nikki. Yan, kasi mas kilala daw siyang Nikki. Yan, so Miss Nikki. Yan, so ngayon nandyan sila. At ilan naman yon 13, 'di ba? 13 yung 13 plus 6. Yan. So yan yung mga kasamahan ni Miss Nicole. Yan. So kasi may transient din tayo dito, may rent tayo dito. Yan. So lahat ng problema nyo, 'di ba? Nandito na kay Doc Joy. Problema niyo grocery, may grocery tayo sa baba. Problema ninyo bahay, dito may rentahan tayo. Problema ninyo gown, nandyan kay Mavel Fashion Unlimited. Ayan, so, na problema nyo cake, nandyan sa baba yung mga cakes natin. Ayan, so, problema nyo kalusugan. Ayan, nandito naman po yan sa likod po. Yan, may clinic tayo dito, di ba? So, Monday to Saturday po yung ating clinic. At yan, so free health consultation po. Yan, so mga marinated, mga ulam, mga lutong bahay. Yan, so nandito na po yan kay Doc Joey. So harap po yan. So kanina may nag-PM naman sa atin na gustong mag-rent ng commercial space. So ayaw talaga nila ibigay. Yan, kasi kumbaga parang na-feel daw nila na parang maganda sa pakiramdam na sila po ay nakakapag-serve. Yan. So, ang dami po kasi dito kumakain sa atin na mga para-massage dyan po sa dulo. Ayan. So, last time nga, may nagpa-massage din dito sa atin na naka-rent. Ayan. So, re-recommend natin siya. Ayan. So, yun. Again, ayan, sa mga gusto po consult kay Doc Joey. And so, mag-text lamang po kayo sa kanya sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Yan. So, free health consultation po kay Doc Joey Bitito. Diba? So, ang ating Miracle C po, 5 klase mga vitamins po yan. Yan, sa mga hindi pa po alam yung ingredients natin sa ating mga kapsula. Yan, so si Miracle C po, 5 different advanced form of vitamin C. Yan, so pwede po yan sa mga bata, sa may mga ubo, sipon, trangkaso. Magaling na magaling po yung ating Miracle C. Talagang nagmimilagro po siyang mga vitamin C. Yan, so sa may mga ubo, sipon, trangkaso, even po UTI, talagang ayan, kayang-kaya po yan. Yan, so kasi for detoxification po yan. Yan, so talagang ihi kayo niyan. So si Multi-5 naman po, yan naman po ay nakakapagpalakas ng ating resistensya or ang ating immune system. So siya yung bilang full charge sa ating immune system. So, kailangan lang po uminom tayo niyan everyday. At syempre, kailangan po natin ng protection. Lalo na yung mga nakaka-encounter ng mga bukol, nakaka-encounter ng stress, anxiety, depression, cancer. Yan. So,
kailangan nyo po si Multi-5 capsule, di ba? Kasi yan po ay 5 klaseng mga mushroom which is approved na po sa FDA Japan, FDA USA na talagang anti-cancer properties. Kaya naman po yung may mga clients tayo dito na may mga bukol, katulad ni Sir Guevara, ni Ma'am Lani, anak ni Ma'am Lorraine, ni Ma'am Reyes from Biracatanduanes na talagang yun. Talagang naghilom po yung bukol. Ayan, so yung client natin from Rapo-Rapo, ayan, so pinutol, 'di ba? Talagang lumiit na yung bukol, lumabas na yung mga nana, talagang nagliit talaga yung bukol na halos wala na. But then yun nga, ayan, pinutol. Ayan, so hindi na po uminom. Ayan, so bumalik na naman po sa dati. Kasi nga po, ayan, lalo na, yan, 6 months to 1 year pa lang tayo umiinom. Huwag po tayo maging kampante. Yan, kailangan po natin siyang ituloy-tuloy muna. Long as na talagang okay na kayo, babaan nyo lang po ng dosis. Pero wag nyo na po siyang tatanggalin. So, again, si Maggie A naman, ito naman po ay 5 klase naman po ng mga berries. Ayan, so mga prutas naman po siya. So, ito po ay mayroong 5 klase mga berries. Mega A stands for antioxidants. Ayan, so 5 klase mga berries. Ito naman po ay for detoxification. Ibig sabihin naman po nun, siya naman po yung naglilinis ng mga basura na meron po tayo sa loob ng katawan natin. Lalo na kung kain ng kain tayo, hindi natin na ilalabas yung mga stocks natin na mga naunang kinain natin. Talagang yan, pwedeng mag-cause po ng mga toxins na maging sanhi po ng iba't ibang karamdaman. Kaya kasi, di ba, anong mangyayari sa loob ng katawan natin kung puro papasok lang tayo, hindi tayo naglalabas. Yan. So, katulad ng mga basura natin sa loob ng bahay, anong mangyayari dyan kung hindi natin itatapon, di ba? Dadami, babaho, inuuod. Ayan, so katulad din po yan sa loob ng katawan natin. Kailangan din po natin ilabas. Ayan, so si Maggie din, mabuti din po siya sa may mga mataas ang cholesterol, may diabetes, may cancer, may prostate, may uric acid. Ayan, so magaling at talagang matutulungan kayo ng ating Maggie A capsule. At the same time po, yung mga dumaranas ngayon ng dialysis, dumaranas ngayon ng kidney failure, chronic kidney disease, ayan, so kailangan nyo po yung ating mga kapsula. Yung ating Mega 1 naman po, yan naman po ay combination ng ating amazing trio. Kung ano yung naibanggit ko po sa Miracle C, Mega A, and si Multi 5, nandyan po siya kay Mega 1. Plus, may idinagdag po dyan na 7th added herbs. So, nandyan po si turmeric, si malunggay, si astragalus, si broccoli, si milk thistle, si holy basil. Nandyan po siya kay Mega 1 capsule. Which is, ito nga, 'di ba? So, 4 na capsule at iba't ibang klaseng ingredients at maraming ingredients. Ayan, so 'di ba? Ang dami natin na naibibigay sa katawan natin ng mga vitamina at mineral. Kaya naman 'di ba, yung ibang tao kulang na tayo sa mga vitamina. Yan, so lalo na kapag ang ulam natin nagtitipid tayo sa budget. Yan, so minsan ulam natin sa umaga hanggang gabi na. So kung ano yung vitamina na mayroon doon, yun lang po yung naibibigay natin sa katawan natin. Pero kulang na. Kaya humihina na yung ating resistensya. Ayan. So, but then, kapag uminom kayo ng ating mga capsule, kumbaga, nabibigyan nyo na yung pangangailangan ng katawan natin ng mga vitamins. Ayan. So, kailangan lang po uminom. Dahil nga, ayan yung mga ingredients po na nandyan sa capsule natin. Kumbaga, pinadaan lang po yan. Para hindi na tayo, kumbaga, mapapagod kakanguya. Ayan, so minsan nga, ayan, pag uwi ko, kumain lang ako ng lansones. Ayan, so si Sir Nems ka, nag-comment pala ito. Ayan, so, yun lang, maghapon talagang, ayan, talagang busog na busog ka na. Like kapag ganito, sa capsule lang, di ba?
So, iba't ibang prutas, iba't ibang mga mushroom, iba't ibang mga vitamins, mga herbs, yung nakakain natin, di ba? Kaya lumalakas po yung ating immune system, di ba? So, mga 6:20, ayan, so testimonials na tayo. So, remaining pong 10 minutes, ayan, so testimonials na po tayo doon, di ba? Again, ang aming office po, ayan, dito lamang po kami sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, we are located dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, bukas po kami as early 8 a.m. to 6:30 in the evening. Ngayon, kung Sunday naman, mag-text muna po kayo sa ating CEO na si Doc Joey para po ay ma-replyan kayo kung nandito po siya. Kasi sayang yung pamasahe po natin. Ayan, sa mga pupunta, ayan, so magdala na po kayo ng extra budget para kung may kailangan kayo, ayan, may ibibili nyo. Kaysa uuwi kayo, babalik kayo, sayang ang pamasahe. Ayan. So, kung nandito naman kayo na hindi nyo po mahanap yung ating office, ayan, so isama nyo po si Mang Tanong. Ayan, si Mang Tanong para naman po na kayo ay hindi nyo mahanap ang aming office. Once nakasama nyo po si Mang Tanong, ayan, talagang mahanap nyo po yan. 'Di ba? Ayan, so again, harap mismo po yan ng Bangko Sentral. Yung kulay green na building, yun po mismo yung ating building, 'di ba? May DJB Eatery kami diyan, pwede kayo diyan mag-drop by kung hindi kayo makapunta dito sa likod, pwede kayong mag-drop by diyan sa ating DJB Eatery. Ayan, so yung ibang client natin diyan na kumakain, diyan na nagla-lunch, diyan na nagdi-dinner. Yan, so kanina ang merienda ko is yung sinapot or baduya. Ayan, so ang sarap kasi bagong luto pa siya. And may nagpalutong pansit. Ayan. So, may natira pa yan. So, kinain natin siya. 'Di ba? Ayan. So, free health consultation po kay Doc Joey Bitito. Ayan. Yung ating main office po sa Manila. Ayan. So, Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Campos Street, Malate, Manila. Contact number po, 0908-1222-85. Again, 0908-1222-85. Ayan, so yan po yung contact number sa main office sa Manila. So bukas po, abangan nyo po kami sa Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. Sunday edition po yan from 9:30 to 11 a.m. At ako po yung makakasama nyo dyan or si Doc Joey Bitito. Ayan, so free health consultation. Ayan, mag-text po kayo kay Doc Joey para po, ayan, so may guide na kayo, ma-advise na po kayo sa gusto niyo pong malaman sa inyong mga health concern. Ayan, so, again, contact number po sa 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. Ayan. So, free health consultation po kay Doc Joey Bitito. Ayan. So, maraming salamat po sa mga nakaantabay sa ating programa. Nakikinig po sa kanilang tahanan. Ayan. So, maraming salamat po sa mga avid listener, avid clients po natin. Ayan. So, magandang hapon po sa Indogabos, 'di ba? Ingat-ingat po. Ayan, sa mga nagsi-celebrate for today ng birthday, anniversary, monthsary, ayan, so wedding anniversary, ayan, so happy celebration sa inyo. Ayan, sa mga magte-take po ng exam bukas, ayan, so good luck and best wishes po sa Indogabos, 'di ba? Sana makapasa kayo. At bilang regalo naman ninyo sa inyong mga magulang, 'di ba? So, yan, again, ang ating office, dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front,
Bangko Sentral ng Pilipinas. So, free health consultation po kay Doc Joey. And so, contact number po 0998-975-8121. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. And so, sa mga remaining time po natin, and so, ipi-play na lang po natin yung ating testimonial. So, maraming salamat po. My name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito, and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Princena. This is been Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. Happy weekend, good health, and God bless you all. Po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Bitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Naliliguan ko na galing sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahubutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-iinom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? Yung 2016? 2016? 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kati ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Bitito. Try nyo po itong product ni Doc Bitito. Salamat! Po sa ating mga kababayan, dito po sa atin si Mrs. Sigismundo ng Dalagalbay ay meron po siyang ipapaliwanag sa atin kasi noong last year pumunta sila dito ng kanyang mister na 69 years old na po ay may problema po sa prostate at UTI, medyo nahirapan na umihi, nahirapan pumatulog. So binigyan po natin siya ng bumili po ng good for 15 days ng Mega 1, yung 21 ingredients na galing sa Amerika. So ngayon po bumalik siya kasi nga po ay yung kanyang anak merong dysmenorrhea at si tatay naman 69 na ay umigib ng umigib. Pero noon po ay sa isang 15 days na pag-iinom, maganda po ang nangyari. Paliwanag ko nga ninyo sa amin, madam, kung ano po nangyari kay sir last year nang bumili kayo ng Mega 1. Last year kasi, pumunta kami dito kasi nahirapan siyang umihi, sumasakit ang puson, tapos nahirapan matulog kasi pabalik-balik ng ihi. Sa loob ng 15 days, yung pera ko lang, sa 15 days lang, pero gumaling siya. Hanggang ngayon, ako bumalik kasi parang naano siya sa pag ano ng tubig. Yung Igib ng igib ngayon. Pero nung binili po ninyo noong na good for 15 days, totally na talagang hindi na siya sumasakit yung puso niya. 3 days. Hindi na siya ihi ng ihi. 3 days lang ano siya ng kagalingan. Ang ginawa. Oo. Kaya po sa 15 days na yun, talagang nagpasalamat siya sa Oo, Panginoon Diyos. nagpasalamat talaga ako sa Diyos. Oo. Sabi ko, ibinigay mo sa akin yung talagang kontak. Kasi ayaw talaga niya sa Mga synthetic drugs. ayaw talaga magpadala sa akin. Oo. Kasi gusto ko, sabi ko doon tayo yung urinary. Urinalysis. Sabi sa akin, wag na. Pagkasabihan ako, i-dialysis ako, wag na. Doon na lang sabi sa pinasabi mo. Kaya kami pumunta dito.
So talagang very powerful in just 15 days po, natulungan ng ating Migawan. Kaya po bumalik ngayon si Madam kasi po ay yung kanyang anak na may dysmenorrhea ay kaya bumili po ulit. So ano po masasabi po ninyo sa Migawan? Pwede po ba natin yan i-recommenda sa ating mga kababayan, kamag-anak, Opo. para uminom nitong ating produkto na tatangin na galing sa Amerika? Opo. Kaya nga, sabi ko sa kanila, yung pamangkin ko, sabi ko, kaiinom mo ng mga synthetic drugs, sabi ko, doon ka pumunta. Kasi kahit sabi ko, walang epekto yan, walang side effect. Walang Sabi side ko, kasi natural po. Oo, natural. Kaya lang, sige lang sabi sa akin, opo, Mike, opo. Ewan ko kung pumunta. Iyo po. So mga minamahal kong kababayan, ito po si Mrs. Sigismundo na may bahay po ni Mr. Sigismundo na natulungan ng Migawan na may problema sa prostate, may problema po sa pagtulog. So sana lahat po Magandang araw po sa ating mga nanonood sa ating ngayon. At pinalan po tayong makita uli si Nanay Mrs. Lada from Albay na siya po noon 2 years ago pumunta siya dito dahil po yung kanyang anak ay hirap na at napakataas po yung creatinine. 540. Tapos may diabetes din siya, no? May mga gamot na iniinom. So nagre-reklamo na po at sa dami niyang nainom na gamot, walang nangyari at gusto nang i-dialysis. Pero po ayaw naman ng kanyang anak magpa-dialysis kaya pumunta po sa atin si nanay 2 years ago. Pakikwento mo ang nanay yung nangyari doon sa anak mong si Michael. Kung yung nangyari sa kanya na hirap ang buhay niya, sabi nga parang susukuan niya ng buhay niya. At nung napunta sa atin, with the grace of God, paano po siya naka-recover? Naka-recover po siya no. Yung binigyan mo sa kanya mo, amazing for yun ang nakagaling sa kanya. Pero bago noon po, taon na siya nagpapagaminom ng mga synthetic drugs. Ano po yung mga karamdaman niya bago siya nagkaroon ng napakataas na creatinine? Nagpainom siya ng mga synthetic na drugs nung pinagamot namin siya yung sa doktor na yung mga reseta sa kanya, mga arangkaw na hanggang sa milligram, tapos nabingi siya. Nabingi na siya. Nabingi siya, may pangdinig niya. Yun. Nung mag-take siya ng food supplement dito sa ito. Pero nung saka tumaas ang creatinine. Tumaas Nung nagpa-laboratory. Sabi niya, na daw, kidney failure, saka may diabetes. Gusto siyang i-dialysis. Opo, kasi umabot ng 544 ang kanyang creatinine. Abot niya magpa-dialysis, papaganda na lang daw siya. So, ang sabi po ng kanyang anak na si Michael, ayaw na magpa-dialysis, di baling mamatay na lang. Opo. So, ngayon po, napakinggan po ba ninyo ako sa radyo o may nagsabi sa inyo? May nagsabi sa ko na, dalaw mo na ngayon duman niya kay Doc dito. Ba't niya mauli ang duman? Sabi ko, sa inyo yan. Yan niya sa sa kaba nga. Dahil kumanyan siya madarata. Dahil man siya sa pagka ito nakakalakaw. So, hindi na po nakakalakad si Michael Tadain na dahil sa may ng katawan at ang daming karamdaman. Kaya hindi po nakapunta dito si Michael. Ang pumunta na lang si Nanay Mrs. Lada. So, nung kwento niya sa akin, pinakita po yung resulta ng creatinine na 544. Binigyan po natin, nirekomendahan po natin itong Amazing 4, yung Miracle C, Media Multiplied Mega 1, at pinainom natin ng twice a day, at binigyan din natin siya ng juice
Opo. missing juice. So ano po nangyari? Ilang pong araw, linggo, ilang araw pong mayroon siyang magandang kamatian o magandang ginhawa, at ilang linggo o ilang araw, ilang buwan na nagnormal po yung kanyang creatinine. Pakikwento po na sa atin po. Pag ano niya, pagkatapos niya ng 18 days na tumada, Pag-inom ng ating Pag-inom, ito. missing 4. pinablood kim ko ulit siya. Yun na, ang result ng blood, ang creatinine niya, nag-105 na lang. 105 na. So normal na. Normal na. Saka so, ang sugar niya nagbaba din. Saka- So dati po hindi na halos Kaya, yung ang sarong subo niya, ayaw na niya. Ayaw Kasi niya. ang paglasa daw niya, lahat daw malangsa. kaya pala noon payat na yung anak Oo, niya. butot si laman na Tiger. siya. Butot laman na.